Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gaggy pare, we're not your ordinary DJs. Tara Kape! Tara Kape! Gaggy pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Anong namimiss mo sa pagbabakasyon sa probinsya ninyo, lalo na sa Bicol? Walang iba, mga shoti. Ay! Yeah. Parang sinabi mo namang pangit yung mga nasa Maynila. Hindi, sabi ko, iba-iba tayo ng definition ng pagiging magayon or pagiging maganda. Oh. Pero I don't know, iba ang spice ng shoti ng mga taga Bicol. Iba ang Bicolano for me. Iba ang mga anghang. taga probinsya, I would say. Awa! Oo, kasi talagang ano yan palaban. Mga palaban sila pero hindi mo alam kung kailan ang championship. Totoo yan, kaya nga merong team song yung mga probinsyana eh. Ay, ano yan? Diba? Probinsyana, mabibighani Ay, akala ko mahirap, mabighani. Mali-mali yung lyrics ko. Oo, totoo eh. Kakaiba talaga mga probinsyana. I mean, eto na, kausap mo na nga eh, diba? Yes. Tsaka ang mga shoti sa probinsya, kakaiba. Kasi dito, diba, crop top. Awa. Doon nagka-crop yung katawan tuwing gabi. Nahati. Manananggal. Ang galing nun. Pero kay ikaw ba, sa Pampanga, ano ang namimiss mo? Ang namimiss ko yung ex ko. Charang, hindi lang. Hindi no. Actually, meron isang puno. Ay, may isang puno. Sabi ko na engkanto ko. Umiiwala yung katawan. Pero legit. No, meron isang puno sa Pampanga dyan sa may Tabuyok, Kapalit na talagang inuupuan ko. Hala. Iniihian ko. Baboy. Hindi, inuupuan ko kasi yun yung perfect spot, I would say. Para magmuni-muni ako. Ay, para magbasa ng libro. Tumambay. Ayan. Sabi ko nga nung bata pa ako, kapag tumanda na ako, kahit nagtatrabaho na ako, babalikan ko pa rin tong puno na ito. Ay, anong nangyari? Ay, hindi ako makabalik-balik. Ang mahal kasi ng pamasahe. Oo nga. Ay, pero nakatayo pa rin siya. Hindi siya na, di ba? Awa, tayong-tayo pa rin naman siya. Kaya nga ang sarap upuan, di ba? Oy, mga kabisyo, baka nalilito kayo. May mga bata tayong kasama dito. Yung nakatayong yun ay puno po. Puno ng ano to, balete? Nakakatakot naman yung balete. Mahogany ata Ay, yun. social. Diba? Gusto kong bakbakin. Oo, puno ng mahogany sa Pampanga pero ngayon at least burgundy na ang tinutuluyan mo. Ay, nako, dahil nga, panahon na ngayon ng Kapaskuhan, marami nagsisiuwian. Yan. No, marami ng mga bakasyonista. Yan. Eto, ibibigay namin sa iyo, kabisyo, ang 6 na uri ng bakasyonista sa probinsya. Tara Kape! Tara Kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga nag-glow up! I would say ako talaga to. I'm very much proud to say na every time umuwi ako sa probinsya, merong isa akong compliment. Sinasabi nila, wow, medyo naging fair yung skin mo. Wow, nabawasan yung wrinkles mo. Ayan. Wow, hindi na naglalagas yung buhok mo. Oy, pero totoo naman, Konyo Bicolano, kumpara nung una kitang nakita, naawa nga ako sa'yo nung una kitang nakita eh. Parang sabi ko, ala, tuyo. kulang sa arugatong batang to. Oo, kaya talagang nagtakbuhan yung mga sponsors natin, diba? Kaya maraming salamat sa'yo, nadamay ako sa sponsorships. Oo, ganito pala yung feeling ng nadidiligan ka, na nag-glow up ka talaga. Ayan, diba? Talagang dilig na dilig ka ngayon. Very moisturized and wet ang iyong features. Wow, hiyang-hiya naman ako sa'yo. Kasi ever since ikaw talagang wet ka na. I mean, moisturized ka na talaga. Kasi mahilig talaga ako ma-wet. Oo nga, umuupo ka sa puno. Ayan, ganun ang mga probinsyana. Very organic. Importante nito ay nag-glow up ka. Ayan. Anyway, that's number 1 po naman tayo. So number 2. Pangadwa, ito ang mga Santa Claus! Ayan. Nagkamali ako sa piano ko. Oo nga, Santa Claus, ito yung mga kala mo, sinusuka ang pera. Kaya nga, kasi naman meron tayong mentality na kapag ang isang tao ay galing Maynila, umuwi ng probinsya, may pasalubong na dala. Ay, oo. Diba? Lalo na kapag ito ay mga taga-abroad. Yung mga lotion, Lux na sabon. Napaka-specific. Yan talaga yan. Sama mo pa yung mga chocolates na lasang shampoo. Oo, kasi nga nagsama-sama na sila. Pero kapag tinikman mo, sasabihin mo, ay, ganito pala ang lasa ng abroad. Yung chocolate lasang sabon. Oo nga, kaya yung mga pamilya mo sa probinsya may sakit sa kidney. Ay, anyway, that's number 2 po naman tayo sa number 3. Pantulo. Pangatlo, ito ang mga may tinatago. Yan.
Ang probinsya kasi ay bukod sa bakasyonan, ay ito rin ay lugar para pagtaguan ng mga lumalaking sikreto sa tiyan. Ayan, oo. Na kahit itago, nakitang-kita kasi nga nasa tiyan. Oo nga, tsaka kitang-kita namamanas. Oh. So usually maging maging mapagmatsyag ka sa mga bakasyonista. Malay mo may tinatago talaga sila diyan. Pero parang delikado, dapat hindi sila sa probinsya nagtatago. Saan dapat? Sa Maynila. Oh, bakit? Kasi walang tik-tik dito eh. Ay, oo nga. 'Di ba? Walang kakain ng laman ng tiyan nila. Oo nga, pag sa probinsya nasa terminal ka pa lang, ang bango. Naamoy na ng mga aswang. Anyway, that's number 3 po naman tayo sa number 4. Panlima. Pang-apat. Ay, pang-apat. Ano ba? Pang-apat, ito ang mga feeling celebrity. Ay, ito yung mga bababa pa lang ng bus kahit ang ulan-ulan, ang ulan-ulan, ang dilim-dilim sa probinsya, naka-shades. Kaya nga. At ito yung mga feeling BTS. Ay, oo. Pag bumababa. Oo, pero Korean skin. Ayan. Ang puti-puti nung mukha. Diba? Oo, tapos pag sinabihan mo na, uy, glass skin ka. Pero ang totoo, oily lang talaga. Ang glass skin kasi sa probinsya, yung mga yung mga basag talaga yung mukha. Yung nagbabakbak. Sobrahan sa gamot. Ayun, parang yung lupa sa palayan, kapag walang tanim, di ba, bakbak na bakbak. Oo, nagbibitak-bitak. Oo. Yung balat na, napaka-kapanlait na. Oy, pero syempre, at least kahit papano nadidiligan na din tayo. Totoo. Ganyan talaga. Anyway, that's number 4 po naman tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga Historians! Yan, ito yung mga kababata mo na ibinabalik yung mga sumbat sa'yo. At yun rin yung mga dahilan bakit sila umalis ng probinsya. Oo, umalis ako dito kasi bad example daw kayo, sabi ni mama. Ayan. Kala mo naman makapagreklamo, kala mo hindi ka maasim nung bata. Kaya nga. Tsaka hindi nila alam, mas maraming bad influence sa Maynila. Oo nga. Tsaka kala mo yung mga mapagreklamong ganyan, yung mga historians, pero sila yung number 1 na kumakain, kumukot-kot ng trumpo. Yung alam pag nabubor, ginagano nila. Na-try mong ngumot-ngot ng ng trumpo? Tsaka, ano lasa? Trumpo tsaka pogs, pinagsasama ko. Masarap. Kaya pala ganyan yung kinalabasan mo. Oo, eto na to, medyo madumi. Anyway, that's number 5. Baboy, may nag-uusapan natin. Yung mga bata sa harap natin, nalilito na. Ganyan pala kayo nung bata kayo. Kumakain ng trumpo at pogs. Kaya nga, mga bata kasi ngayon mga aesthetic no? Oo, kumakain ng crop top. Anyway, that's number 5. Punta tayo sa last but not the least, number 6. Pang-anom, ito ang mga content creator! Pumupunta sa probinsya para kumaldag. Ayan, para mag-content kahit ay hindi naman sila taga doon. Oo nga, tapos meron namang simbahan dito sa Maynila sa magsisimbang gabi sa probinsya. Ayan. At pag nagsimbang gabi, yung mga lalaki super luwag na t-shirt na may nakasulat na Never Give Up. Tapos sama mo pa yung pantalon nila na nasa tuhod na. Sa sobrang baba. Kunwari hip-hop. Hip-hop. Oo, tapos merong shades gabi, madaling araw. Yung totoo, ano ba to? Simbang gabi o simbang fashion? Ayan. O kaya simbang tabi. Yan. O kasi ang kapartner naman nila, yung mga babae na pupunta ng simbahan pero naka-crop top. Yan, mga kulang sa tela. Pero yung lip tint umaabot hanggang eyelids. Buong mukha na nga Di ba? Lip tint, naging cheek tint, naging eyeshadow. Nagiging highlighter pa sa tip ng ilong. Grabe tayo manlait, no? Ganun kasi tayo yung mga pormahan natin. Sa bagay, Jejemon tayo nun. Favorite ko yung Never Give Up. Ay nako, so ayun na nga kabisyo ang 6 na uri ng mga bakasyonista sa probinsya. Feeling ko yung mga kabisyo natin ayaw na umuwi sa probinsya. Oo nga, magiging cautious na sila. Naku, magdadalawang isip na ako, baka malait ako ng tarakape. Oo, ganyan pala nyo kami makita. Oo, tama. So mag-ingat na kayo kabisyo Ay nako, anyway kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mo pa kaming mas makilala at ganun rin yung mga bisita nating mga gwapo ngayong araw na ito sa studio. Ayan, kaway naman kayo. Ay, mahihain sila. Mga mahihain sila. Mga binata. Ganyan talaga sila, no? Pag binata. Oo, ayun, no? Mga mahihain. Yan yung mga jumajumbo hotdog. Ayan, kumakalda. O yung isa dyan, anak ni Sir Diego Bandido. Kaway-kaway. Siya si Mini Diego Bandido. Kasi Mini pa lang Baka Bandido Dita. Ay, oo. Bandido dito. Ay, nako kabisyo, makakasama nyo kami sa Lunes na ulit. Hala, Lunes na!
Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Susunod na kabisyo ang Rockies Secret Files. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Ragam Broski, like super legit and all konyo, Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi, pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana!